Para sa inyong hindi nakakaalam dyan, Expander GLS Sport ang sasakyan na gamit namin. Tuwang-tuwa at sulit na sulit kami sa Expander. Pero sa ngayon, subukan naman natin to. Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine. And me, Kako from Autodeal. Yes, katandem na rin ang Autodeal. Kaya kung trip nitong kotse na to, click on the link below. Ano, nagulat ba kayo? Kami rin eh. At sa episode na to, ang i-review naman namin ay ang Mitsubishi Expander Cross. Ano, ready ka na? Oo naman, tara na! At syempre, bago tayo mag-continue, magpasalamat din muna tayo dito sa Mitsubishi Jabez sa Dasmariñas, Cavite. At sa mga katandem natin dito, sina Ma'am Camille. Hello po mga katandem. I'm Camille Aranda, Sales Account Executive here at Mitsubishi Dasmariñas. My contact number is 0915-958-9559. Mga katandem, open po ang aming showroom, ang aming office, Mondays to Saturdays, 8 to 5 p.m. And also, meron din po kaming branch sa Jabez, Bacoor, sa may Molino Boulevard. Para po sa mga interesado, click the link below. Ang makina nito ay 1.5 liter inline-4 double overhead cam, 16 valve with MIVEC. May maximum power ito na 104.5 PS at 6,000 RPM. At may maximum torque naman na 141 Nm at 4,000 RPM. Ang transmission nito ay 4-speed automatic transmission. Clean, fresh, high-tech na mabilis. Yan ang dating ng Expander sa amin. Ngayon, akalain mong nagmukhang crossover? Rugged at tumaas pa ng konti. From clean and sleek lines, naging boxy and muscular ang dating. Unahin na natin ang bagong grille design. Parang ngipin ng gears, color black na rin siya. At andito pa rin ang chrome garnish sa tabi ng headlights. Iba na rin ang bumper, meron ng skid plate design at may matte black dito sa gilid na karugtong ng fender arc and side molding. Para sa mga hindi nakakaalam dyan, ito ang headlights ng Expander Cross. Nasa taas ang parking lights. LED ang parking lights, ang headlights at ang fog lamps. Halogen naman yung turning signal light. Unang mapapansin sa side, may roof rails na at may matte black na yung fender arches and side molding. At eto pa ha, may sikretong tinatago yan. Mukha lang yung ganyan, pero ang minimum ground clearance niya from 205 mm, itinaas nila sa 225 mm. Chrome ang door handles. May chrome lining din sa ibaba ng bintana. Ang side mirror may chrome garnish at turning signal light. Sa gulong naman, from 16 inches, naging 17 inches, two-tone alloy ang mags. Ang size naman ng gulong ay 205, 55 or 17. Ang una niyong mapapansin sa likod, may matte black yung bumper and silver na diffuser. Black na rin tong part na to. Shark's fin na rin ang antena. Ang third brake light naman, incorporated na siya sa spoiler. May defogger, wiper at reverse camera. LED ang taillights. Sa baba naman, may dalawang vertical na reflector. Dati horizontal yon. At may isang rear fog lamp sa gitna. Kung gusto nyo ng mga masinsinang reviews ng mga sasakyan, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Kung may topic kayo na gusto nyong pag-usapan o kaya sasakyan na gusto nyong ipa-review, mag-comment lang kayo sa baba. Malamang excited na kayong makita yung loob nito, no? Pero bago yan, pakita ko muna sa inyo to. Ang susi ng Expander Cross, solid na plastic. Meron siyang silver na pindutan, unlock, tsaka lock button. Sa likod naman, may malaki siyang emblem ng Mitsubishi. Tapos, ito naman yung switch niya para makuha mo yung physical key.
Pero sa totoo lang, no need namang pindutin siya. Basta dala mo yung susi, pindutin mo lang to. O yan, ito na. Ano mga katandem, looks familiar? Sige nga, comment below. Tapos bago tayo mag-space test, ang adjustment ng manibela, tilt and telescopic. Tapos yung upuan naman, ang adjustment niya, abante atras, may height adjustment din siya, tapos nare-recline din sa likod. Sa space test naman natin, okay yung legs ko dito. Yung headroom naman natin, sandangkal. Check naman natin yung sa likod. 5'8" nga pala ako ha. Ang luwag ko dito sa likod, yung tuhod ko, napakaluwag. Sa ulo ko, napakaluwag din. Kaso itong tanong, nakasagad kasi to palikod. Sa third row seats kaya ay kakasya ako? Tara, tingnan natin. Pagpasok sa third row seats, napakadali lang. One touch tumble. Ito lang. Yun na siya. O, sige, tara na. Nagkasya naman ako dito sa third row seats. Ang kaso mo, nakabuka ka talaga ako, as in buka ka talaga. Tapos yung legs ko, lampas sa kalahati ng upuan. Hindi komportable, pero natatandaan nyo, ito kasing second row seats, nakasagad to backwards. Ngayon, i-adjust ko naman tong second row seats sa komportable lang ako. Teka. Sinagad ko na pala itong second row seats paunahan kasi kasya naman ako doon. Ngayon, ang result, kasyang-kasya na ako dito sa likod. May space sa knees, may space pang konti sa ulo. Adjustable nga rin pala yung recline nitong upuan. Ngayon, tignan naman natin kung ano mailalagay dito sa likod. Tara, game! Bale, kasya naman yung gallon test natin. Kaso, pag ganito yung pwesto, hindi siya kasya. Pero natatandaan nyo, reclinable kasi itong third row seats. Kaso mo, medyo alanganin pa rin. Pero kung kailangan mo ng more space, huwag kang mag-alala. Madali lang namang gawa ng paraan yan. Ganito lang. Yan, laki na. Kasya na mga stroller nyo dyan, pati crib, pati bag. Pero kung kailangan nyo pa ng more space, saglit lang. Ayan, napakalaki na ng space, di ba? Pero ito pa. Kasya pa rin to dito sa unahan. Kung kailangan mo pang maglagay ng mataas, pwede rin ganito. Yon! It's Calico time! Simulan na natin sa ceiling. Ang ceiling niya solid. Ang tigas talaga, mukhang tatagal talaga to. Kaso yung visor, dito walang salamin. Sa kabila, meron. Yung rear view mirror naman niya, merong night and day. Dito naman tayo sa pintuan. Puro plastic dito pero magandang tignan. Bakit? Kasi meron siyang mga textures. Tapos meron din siyang mga fake leather stitching na design. Tapos may mga slits na design pa. Tapos dito meron naman siyang mga silver na mini diamonds. Piano black finish around sa mga controls ng bintana. Chrome din yung door handles niya. Tapos sa baba meron siyang dalawang bottle holders. Tapos sa bandang likod may extra compartment pa. Sa manibela naman, leather wrap siya. Yan, ganda oh. Yung mga stitchings niya, maayos na maayos. Meron siyang piano black finish, tapos merong mga silver na inserts. Sa left side, ito yung controls natin ng infotainment system. Tapos sa right side, ito naman yung controls natin ng cruise control. Sa gitna, meron siyang airbag at saka syempre, busina. Power side mirrors din siya, power folding, tapos nandito rin yung switch ng traction control. Sa instrument cluster natin, ang pinaka-noticeable dito, yung dalawang bilog na merong chrome finish magkabila. Yung nasa left, ito yung tachometer natin, tapos yung nasa right, ito naman yung speedometer. Tapos sa gitna, meron siyang maliit na screen. Sa dashboard naman, puro plastic pa rin dito, pero siguradong durable at ang ganda naman ding tignan.
Dito sa bandang baba, meron siyang silver na parang may mga diamond na design. Pababa ulit, ito naman yung nag-iba dito. Yung plastic na brown leather yung design. Pababa ulit, meron siyang compartment. Tapos syempre, yung glove box natin. Ang infotainment system naman niya, 7 inches. Meron tong Bluetooth function at saka meron din tong mirror link. Nakapalibot dito, meron siyang piano black finish. Tapos yung silver na design, tuloy-tuloy ito hanggang baba. Yung aircon naman natin dito sa gitna, rectangular siya, wala namang kakaiba. Meron lang siyang mga chrome accent sa mga handles. Unlike dun sa mga aircon sa gilid, maganda yung design niya. Hindi siya rectangular pero para siyang palaki. Dipindot na nga rin palang pag-start ng sasakyan nito. Yung mga aircon controls naman niya, puro rotary, madali naman tong intindihin. Wala nga lang automatic climate control. Pababa ulit, may mga compartment, tapos meron siyang USB tsaka auxiliary in. Nandito rin sa tabi, meron siyang power supply. Sa baba, meron pang secret lalagyan. Ayan. Yung shifter naman natin, leather yung gitna, tapos katamtaman lang yung laki niya. Yung button niya nasa unahan, tapos meron siyang overdrive button sa left side. Sa baba ng shifter, puro piano black finish. Nandito yung park, reverse, neutral, drive, 2 at saka L. Yung shift lock naman niya, ayun, may butas lang dito sa tabi. Pababa ulit, meron siyang dalawang cup holders. Yung handbrake naman niya, leather wrap din. Sa gitna, walang armrest, pero meron siyang malaking compartment. Meron pang lalagyan ng barya, tas malalim na malalim sa loob. Ang upuan naman natin, napakasarap upuan, napakalambot, tapos hindi obtrusive yung mga bolstering sa gilid. Ano ba yan? English kasi. Ang upuan naman natin, napakalambot, napakakomportabling upuan. Tapos hindi masyadong intrusive yung mga bolstering niya sa gilid, kaya ang ganda. Tapos sa gitna niyang part, meron din siyang brown na design. Dito sa second row seats, ang pinaka-importante yung aircon. 4 ang vents niya, tapos yung controls niya, rotary. Sa likod naman ng front seats, meron dito sa driver side na 3 lalagyan. Pero sa passenger side, isa lang. Sa pintuan naman, same design sa unahan, tapos meron din siyang 2 bottle holder sa ilalim. Meron din siyang ilaw, meron siyang hawakan magkabila, tapos meron din siyang sabitan magkabila. Sa upuan, meron siyang Isofix tethers. Yung passenger dito sa gitna, meron din siyang seat belts. Tapos, yun, meron siyang armrest din sa gitna. Dito sa third row seats, abot ko yung ilaw sa second row seats. Tapos may container siya dito sa ibabaw magkabila. Pero dito sa right side, meron siyang power supply. Tapos magkabila, meron siyang cup holders. Tapos additional storage na naman sa bandang likod. Dito sa likod, meron siyang magkabilang compartment. Tapos yung mga tools natin nandun sa right side. Sa ilalim nito, yun no, meron pa siyang 3 compartment. Tapos yung babaan niya ng spare tire nandito rin. At ngayon, tapos na tayo sa exterior tsaka interior review. Test drive naman tayo. Ano, game? Tara na, game! Siyempre ngayon mga katandem, kakalabas lang natin. Kakaliko ko lang. Siyempre, ramdam na ramdam ko kaagad yung manibela. Napakalambot. Isa pa, ang suspension natin. Okay na okay din. Alam nyo naman sigurong expander din yung gamit namin, di ba? Pass. Ay. Teka, pass pala, pass. Ito. Kaya ang ginano na lang kita eh. Saglit. Baka habulin tayo ng pulis. Yun, ito na nga tayo. So, manibela pa lang, napakalambot. Ang suspension, napakalambot din. At para sa inyong mga bago sa channel namin, ang kotse namin ay Mitsubishi Expander din. Ito nga lang kasi cross. So may mga konting difference lang siya, like yung ground clearance niya, mas mataas to, konti. Pero feel ko na ngayon na napakasarap din gamitin ito. Up next, ang transmission natin. Suwabing-suwabe rin ang shifting. So sa normal driving normal driving tayo, wala kang masasabi sa transmission. Parang, okay, shift na. Okay, shift na. Ngayon, may mga konting lubak-lubak sa kalsada pa. Yun, no? Pwede, okay din yung suspension niya. Hindi nga lang sobrang lambot, pero napaka-komportable. Next naman natin, yung brake feel. Okay, initial bite, meron. Dumidiin, lumalakas din ang preno. Wala tayong problema rin. Check!
Ngayon naman, nasa ano tayo, 60 kilometers per hour. Ang revolution natin ngayon sa 60 ay 1,400 RPM. Not bad. Okay din siya sa sa rumble strips. Medyo makalog pero okay lang. Kaya naman niyang i-absorb. Okay, ngayon try natin yung acceleration natin. O, di ba? So, ang masasabi ko sa speed niya, meron siyang speed, may lakas siya, pero hindi siya sports car. Kung ikaw ay driver na naghahanap ng matulin na sasakyan, hindi para sa ito. Pero kung naghahanap ka ng pangpamilya na kaya namang mag-overtake, may power naman, paahon, may power din, tamang-tama sa ito. Pero kung yun gusto mo yung matulin talaga, syempre, ang hahanapin mo dapat yung mas malaking makina na sasakyan. Takbong pogi nga siya. Takbong pampamilya. Takbong pogi. Takbong chubby. Ngayon, try naman natin yung turning radius. Okay, let's go. Ang saya. Ang lambot na ng manibela, tapos yung turning radius niya, hindi siya malaki. Medyo paliit na side. Hindi siya malaki. Okay, ngayon, nasa tayo? 80 kilometers per hour. Ang revolution natin ay mga nasa 1,900 RPM. Baba lang. So, ito na tayo sa sa elephant in the room. So, alam nyo nga, di ba? Expander gamit namin. So, yung feel na to, pareho din. At ngayon, tapos na ako sa part ko. Tingnan naman natin kung anong masasabi ni Elaine. Let's go! Woo! Okay, ako naman. Tara! Ayan na. Siyempre, na-adjust na ni Elaine yung upuan niya. Grabe, sobrang luwag ko dito. Kahit Yes. mag-slouch ako, kahit diretso yung legs ko, walang problema, sobrang luwag. Ito na. Ang pakiramdam. Ang suwabe ng manibela, ang suwabe ng suspension. Sobrang komportable. Kung ano yung kinagusto ko dun sa expander namin, ganun din ang pakiramdam dito. Ngayon naman, itry muna natin kaunahan ang turning radius. Oh, ha? Oh, pasok! Oh, di ba? Oh, hagip pa niya yung unang lane. Sangka! Ang masasabi ko talaga dito sa expander, pangpamilya siya, lalo na kung growing family na kayo. Or may mga kasama rin kayong extended family sa bahay. Bagay na bagay ito, sobrang komportable sakyan. Ang aircon niya dito, malamig din. Oh! Komportable upo ko. Okay, try naman natin ang acceleration. Ang acceleration niya, pang pamilya talaga. Hindi kailangan na sobrang bilis na, di ba, pag binata, gusto nila yung matulin, pang racing. Ito talaga, pang pamilya. Ang takbo, pang swabe lang din talaga. Makaka-overtake ka, pero syempre, hindi naman yung pang karera nga. Yan. I-try naman natin yung brakes. Ayos! Ang ganda ng progression. Initial bite pa lang, malakas na. And yung pag-progress niya, palakas din ng palakas habang tinatapakan mo ng padiin. Ang pakiramdam ko dito sa Expander Cross, at home na at home. Kasi ang araw-araw na ginagamit namin, similar ang feeling. Sulit na sulit talaga ang pagkakabili namin. Kahit anong test drive, kahit anong kaliko talaga, masasabi ko lang sulit yung binili namin. Transmission naman, seamless. Ang ganda ng transmission. Wala kang nararamdamang shifting. Dahil sa sobrang gandang sakyan nitong Expander Cross, feeling ko makakatulog ako nito pag long drive. Lalo na kanina nung si RM yung nagda-drive. Nako, yung upo ko kanina pa-siesta na eh. Ako nga rin ngayon medyo pumipikit na nga yung mata ko eh. Diba? Kasi malamig pa yung aircon. Oo. Tapos komportable. Tsaka good din yung hindi sobrang kalakasan yung makina. Kasi ang nagiging resulta niya, sa mga passengers, sobrang komportable rin. Kasi yung acceleration niya, suabe, yung braking niya, suabe. Kaya maganda lalo na to sa passengers. At saka kung hindi ka naman din nagmamadali makakatipid ka pa sa gasolina. Oo. At ang pinakamatinding pambenta nito kasi, 7-seater. Oo. Kaya kung 7 kayo sa pamilya, marami kayong maisasakay.
Kung 5 naman kayo, kunwari may anak kayo, may baby, yung mga crib nyo, yung mga stroller nyo, mga Crib bag nyo. talaga yung dala. Oo, stroller dito. Stroller. Diba? Yung mga gamit ng anak nyo, tapos Ano? gamit nyo kahit pang 1 linggo, kasya dito sa likod. Yung mga maraming arganas. Isa pa sa nagustuhan ko dito sa Expander Cross, although 7-seater siya, isipin mo malaking sasakyan, pero pag babae ang nag-drive, komportable. Yung manibela, pag hinawakan, hindi sobrang laki, sakto lang sa kamay ko. Tapos, pagka nag-turn ka pa sa manibela, malambot lang, hindi ka hirap. Yung view mo, kitang-kita mo lahat, hindi ka mahihirapang magtansya. Kaya maganda rin to sa mga beginners. Siya kung masisikip yung mga kalsada dahil nga hindi siya kalakihan kahit 7-seater, madali lang siya. Tsaka alam nyo naman, sa iskinita namin, maliit yon. Maliliit na sasakyan lang talagang pwede. Eto, kasyang-kasya doon. Naipaparada pa namin ng maayos. Ang nireview namin ay ang Expander Cross 1.5G two-wheel drive automatic transmission. Ito ay nagkakahalaga ng 1,255,000 pesos. Para naman sa ordinaryong Expander, ang pinaka-affordable ay ang Expander GLX 1.5G two-wheel drive manual transmission. Ito ay nagkakahalaga ng 1,008,000 pesos. At ang top of the line naman sa ordinaryong Expander ay ang Expander GLS Sport 1.5G two-wheel drive automatic transmission na nagkakahalaga ng 1,175,000 pesos. Ang warranty nito ay 3 years or 100,000 kilometers, whichever comes first. Para sa safety and security features nito, meron itong SRS airbags, seat belts, active stability control, traction control, hill start assist, anti-lock braking system with electronic brake force distribution, ISOFIX, at emergency stop signal. Eto na ang segment na The Good. And the bad. Una ka na. Una na ako Unang bad na nakita ko, nilagyan nila ng brown yung dashboard. Well, para sa akin, personal opinion ko, sana ginawa na lang din nilang black. So next na bad sa akin, kung nag-expect ka ng mabilis na sasakyan, hindi ito para sa'yo. Kasi ang takbo lang talaga nito, takbong pampamilya, takbong chubby. Pero may power din tong mag-overtake at saka meron din tong power pang uphill. Yun nga lang talaga, hindi siya sobrang tulit. Next na bad na nakita ko naman. Ito kasi Expander Cross na to. So nag-expect ako ng mga maraming pagbabago. Pero ending, konti lang pala yung binago nila. Last na bad naman namin. Panoorin nyo yung video namin na ilalagay ko dito sa link sa taas. Lahat ng ayaw namin sa Expander nakalagay dyan. O, sagod naman tayo, game. Unang nagustuhan ko dito, na nagustuhan ko rin sa Expander namin, ang steering malambot, pwedeng-pwede sa babae, pwedeng-pwede sa baguhan, hindi ka mahihirapan, at saka masarap siyang hawakan, madali lang, hindi siya sobrang taba, at saka hindi matigas. Up next naman, yung transmission. Sobrang smooth niya, tapos hindi siya kagaya ng ibang transmission na naghahanap ng gear. Ito, kung ano yung takbo niya, alam na niya kaagad kung saan niya ilalagay na gear. So, okay na okay sa akin yun. Sumunod naman na good na nagustuhan ko dito, ang aircon. So, kahit saan ka umupo, okay, hindi ka maiinitan, malakas ang aircon. Sunod naman, para sa presyo niya, tapos 7 ang makakaupo dito sa loob. Sobrang good nun. Next naman, yung suspension. Ang ganda. Kung ikaw ang pasahero, literal, makakatulog ka. Next naman, yung looks kasi niya. Masculine na yung datingan, medyo boxy. Talagang pang-rugged yung datingan. So, nagandahan din ako sa itsura niya. Next naman, maluwag. Maluwag yung headroom, maluwag yung legroom. Si RM, kasyang-kasya na siya sa upuan. Hindi siya lumalagpas. Yung katawan niyang yan. Sa verdict naman tayo. Una na ako, Sige. Ang verdict ko dito sa Expander Cross, kung kayo yung pamilya na palaki na, more than 5 na, kailangan nyo na ng extra seats. Tamang-tama to, 7-seater. Komportable dalhin, pwede sa mga elderly nyo nakasama, pwede rin sa mga bata, at madaling sakyan. Pwedeng pang off-road, pwedeng pang on-road. Kahit saan, okay siyang dalhin. Sulit na sulit. Kunin nyo, Expander Cross. Yun.
Ako, ang masasabi ko lang, ganun din. All-in-one vehicle for anything, pasok na pasok tong Expander Cross. Sana may natutunan ulit kayo sa video namin. Maraming salamat po sa panonood. Oh, next video na!